So what's up mga kalodis, and welcome back again here on my YouTube channel. And today, I will going to show you how kung paano magpintura ng smoke effects gamit ang Tamang Spray Paint. So kailangan natin ng pintura. So natuyo na siya mga kalodi, napintura na siya ng fluorescent green. So nakikita nyo, tuyo na siya. Ayan. So kailangan din natin ng pintura tulad ng clear top coat. So ayan. So gagamitin tayo dito ng sulo o gasera. Ang gagamitin natin ang pinakamagiging design ng ating pintura. So ipapakita ko sa inyo ang pamamaraan ng pagpipintura ng smoke effects. YouTube channel. Kita-kita ulit sa aking next vlog.